Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pagninilay ngayon para sa ikaw, 24 ng Marso, ay ating pagninilay na ilang bagay tungkol sa buhay ni San Oscar Romero, isang obispo at martir. Isa po ay ipinanganak doon sa tinatawag na Ciudad Barrios, sa bansang El Salvador, uh, noong taong 1117 nang siya ay maging arsobispo noong isang da isang libo pito siya niya ang korupsyon sa pamamahala ng isang gobernador na ang pangalan ay Carlos Romero bagamat Romero din ay hindi po sila magkamag-anak isa pa lantaran niyang ipinagtanggol ang mga dukhang mga biktima ng dahas habang nagbimisa siya minarte siya sa pamamagitan ng pamamaril sa San Salvador noong Uh, taong 1180. Sa araw ng kanyang libing, may mga sumabog na bomba sa labas ng katedral at pinaulanan ng bala ang mga nakikiramay. Mga apat na po ang namatay. Dito po nakikita natin kung pa -paanong, uh, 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 ang karahasan ay maaring magbunga at nagbubunga ng iba pang mga masasamang bagay kasama nyan ang pagpaslang sa kapwa, no? Walang pakundangan sa buhay ng iba, no? Kaya uh, nawa ay lalo na ang mga Kristiyano na uh, nanunungkulan sa pamahalaan ay uh, pinaaalalahanan na mahalaga ang buhay ng kapwa tao. Mahalaga ang pagkakaroon uh, ng katarungan sa pag pagbibigay, pamumudmod, pagbabahabahagi ng mga yamang likas na nandito sa ating daigdig na sana ay walang pagiging gahaman, walang agawan, walang um, walang nakawan. Kaya ito ay paalala din sa ating lahat na magpakatapat sa pinagkakaloob ng Diyos at sana ay mag mag uh, magsikap uh, upang magkaroon ng trabaho at sa mga mga trabaho huwag papetic petics no ang ibig sabihin kinakailangan magsipag no at laging ipagdasal ang mga biktima ng karahasan ang mga biktima ng dahas ang mga biktima ng corruption no at uh, upang mabago din ang loob ng mga taong nangangahas gumawa ng mga bagay na yon pagpalain tayo ng Diyos